Ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay ang pagsusulat ng numbers 1 to 10. Madali lang to, mga kids. Ang kailangan natin ay ang papel na merong blue at red na linya. Kailangang ihanda nyo na rin ang inyong mga lapis. Ang mga lines o linya ay tumutulong sa atin upang maayos ang ating mga isinusulat. Wala dapat lampas-lampasan. Ito ang kulay blue. At ito naman ang kulay red. Ang nasa ilalim ay ang kulay blue. Ang uunahin natin ay ang number 1. Ang arrowhead na ito ay tutulungan tayo upang hanapin kung saan tayo mag-uumpisang magsulat. Tara, tingnan natin. Pansinin ninyo ang arrowhead kung saan siya pupunta, sa taas o sa baba. Siyempre, sa taas, kung saan tayo mag-uumpisa ay ang linya ng asul o blue. Sa linyang blue, tayo mag-uumpisa. Pansinin niyo ang bola. Saan ba pumupunta? Yan ang dapat niyong sundan pag kayo na ang nagsusulat. Okay? Upang mas lalo niyong maintindihan, uulitin natin. Mula sa blue hanggang blue, walang lampas-lampasan. Mula naman sa kaliwa, papunta sa kanan. At ito naman, paakyat. Okay, kaya nyo na ang mga sumusunod na numbers. 1. Ulitin natin. 2. Ulitin natin. 3. Ulitin natin. 4. Ulitin natin. 5. Ulitin natin. 7.
Ulitin natin. Walo. Ulitin natin. Siyam. Ulitin natin. Sampo. Ulitin natin. Congratulations! Natapos din ang ating lesson para sa araw na ito. Practice lang mga kids. Itong programang ito ay handog ng I Volunteer for Filipino Children. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel upang mas lalo kayong matuto sa ating mga lessons.